Hello dear viewers! Hello Bolits! Thank you sa pag-watch ng reaction video ko last time sa G22, yung song nila na Bang. Nag-enjoy talaga ako doon and yun, nalaman ko na yun pala yung una nilang nililis na music video at kanta. Yung concept nila, yung vibe ng song na yon, very talaga Blackpink, yun yung mga gusto ko, and yun talaga yung favorite song ko ngayon, yung Bang. So ngayon tingnan natin, may nag-recommend nito, i-react ko daw yung Boomerang naman na music video nila. So nakikita ko dito 1 year ago din to ni-release, and ayun, excited din ako. Tingin ko upbeat tong Boomerang to, sa title pa lang and makikita ko dito yung mga dance and din, tingin ko may rap din to 4 na members pa rin sila dito. And yan yung nalaman ko sa comment ninyo na due to health reason pala nawala yung isang member. Sorry, nakalimutan ko yung name. Nalagay niya yun sa comment hindi ko nakalimutan ko yung name ng member na yun. Pero yun, tingnan ko na lang mamaya. Ngayon, tingnan natin yung music video at Wishbus live performance ng Boomerang. Ito talaga yung intro nila, no? CS Entertainment. Oh! Ano to? Ibang tunog to. Parang punk siya. Iba to, ha? Oh, ang bata naman tinan dito ni ni AJ. Iba yung mukha ni Althea dito. Wow! Tagalog, English pala to. Parang punk siya, diba? Napipil ko pa rin yung Blackpink na vibe. Wow! Parang ako nanghingal sa kanila. Hingal na akong panoorin. First chorus pa nga lang Wow, parang yung vibe naman nito yung debut song ng Blackpink. Wow. Grabe naman to. Napanabong niya Terry. Big siguro yun. Yung refrain Tagalog, pero yung mga stanza English Pero nakakatakot naman itong lokohin itong mga girls na to. Narinig natin yung bang na sa background. Yan, natatakot sa kanila. Hindi yan ma-apin yung mga girls. Girl power yan. Mabalik, di ba yung Boomerang? Mabalik. Pag itinapon mo, mabalik. Mas malakas pa yung babalik sa'yo. Parang karma, di ba? May halong sex. Josh, may sexy. Ano pala ito? Halo. Wow. What? May G22. Ganun pa din Ganda ng sound na. Ganda, tingnan. So, may originality ngayon ko lang narinig yung ganun na sound. Sayang yun. Sinira nila. Ay, printer pala yun. Ganda ng part na yun parang highlight si Jazz. Yun na yung wow, Republic Records. Very strong ng kantang yun.
nagulat niya ako, parang hindi ko siya na-absorb lahat. Kasi unang-una, ano ka yung, maano ka sa beat, yung unang intro niya. Then, pag kanta, pag start na ng song, parang, inano na, nilabas na lahat. Parang hindi ko nga kayang i-receive lahat. Kasi, ang galing, ang ganda. Parang on the spot, ganun na talaga, super ganda. And yung vocals nila, yung rap nila, saka yung dancing nila, iba yung vibe talaga eh. Parang very refreshing pa rin. Parang sabi ko nga sila, parang funk siya. Sasabihin ko sana nga parang disco vibe siya. Pero hindi. Parang kakaiba yung ano eh, yung sound niya eh. And hindi siya masakit talaga sa tenga. Yung Boomerang, di ba yung pagkanta nila is very hype up, yung ang daming high notes, and yung mga dancing nila very hard. Hindi talaga siya nakakainis tingnan, pakinggan. And go with the flow ko talaga eh. Hindi mo lang mapapansin na nakiki-jam ka na sa song kahit hindi mo alam yung lyrics. Ako nga hindi ko rin na ano talaga yung lyrics, ano yung message na song. Yung ano lang, just keep me loving. Yun yung na ano sa akin eh. And boomerang, you know. Diba? Nag-ano na ako. Kung ano, parang malapit na siyang talunin na. Tatalunin niya yung bang. Yun, first listen pa lang, parang na-hook na talaga ako sa Boomerang. Parang ang bilis eh. Kasi sa super ganda niya, ang bilis lang matapos, di ba? Parang you want more, pero wala na, tapos na. And gusto mong ulitin ulit para mapakinggan ulit. And gusto kong malaman talaga yung message muna ng song para i-compare ko siya sa Bang, kung ano ba talaga yung favorite ko. Yan, nalilito na ako. Ayun, girls. Talaga, ang ganda-ganda nito. Very hype up talaga. Pang-intro to sa mga concert or sa mga opening ng mga big concert. Bagay na bagay to. Ang ganda ng suit nila. And badass talaga. Ang ganda ng projection nila. Ang galing talaga nila eh. And very, ano talaga yung parang, ang galing-galing nila. Parang ang tagal na nilang ginagawa ito. Parang ganun. Hindi sila, ano eh, pang, syempre, diba ito, tingnan natin, kailan ba ito ni-release? Wait lang. 1 year ago din pala. So, parang ilan ba yung pagitan ng pag-release ng Bang at Boomerang? Di ba nauna yung Bang? And gusto kong kung ilang months ba before nila-release yung Boomerang. Yun. Yan, guys. And parang narinig ko na yung Boomerang na to sa collaboration stage nila with Kaya. Pero hindi kasi clear ng audio doon. And yun, parang malayo kasi yung video. So, hindi natin ma-appreciate masyado. So, yun, nakita natin yung, may part doon na choreo na parang sila. Parang yun, may lines na yun. Maganda din yun ha. Parang may originality din yun. First time ko yung napanood. Kahit sa K-pop, parang wala akong nakitang ganon. So, very creative yung choreo nila. And ang galing din kasi nilang sumayaw. And yung arrive talaga nila. Kasi yung isang dance steps, pag cool na dance steps, and sasayawin ng isa na hindi niya ma-deliver talaga. Parang sayang yung dance steps. So, ito, na-deliver talaga nila yung gustong ipalabas, ipahiwatig, or ipa-feel sa audience yung dance steps. Yun. Na-feel ko parang gusto ko nang sumaya, pero hindi ko yun kaya sayawin, guys. Ang hirap yun eh. So, congrats sa kanila. Ang galing pala nito. Ang galing ng Boomerang na to, na official music video. Ayun, nakalimutan ko. Papanoorin pala natin yung live. So, medyo na-excite ako sa music video. Akala ko, tapos na natin panoorin. Eto, chance ko na tong mapakinggan talaga yung melody, yung lyrics ng Boomerang na to sa live. Kasi, uupo lang sila sa kakante. More on, sila sa vocals dito eh. So, ayun, tignan natin. Boomerang live sa Wishfast. Pure Gold. So, na pala sila dito ng Pure Gold? Tagal din pala, no? Endorser. Diba? Pakinggan nyo. Parang trumpet. Oh! Blonde na pala din siya. Si Alfea at saka si Just. Parang sila eh. Kala mo sweet pero napaka pala.
hindi nyo to kayang i-handle, gano'n. Ganun naman ang ayos na dito. Red talaga siya. Okay. You can call me back again. Oh. Dumami na yung fans nila. Tingnan nyo. Oh, boom. Lahat ang boom. May halong sexiness kasi yung kanta. Ganda ng shades niya, no? Nilaro lang niya eh. Bagay sa kanya yung short hair. Yan, itong part talaga yung parang nag-iba yung ano eh. Yung tunog eh. Parang nag-chill down siya. Bagay sa kulay ni AJ yung orange. Ayos no, yung sa chorus part, parang rap siya. Hindi talaga siya melody yung chorus. Ito na yung ano, ibang part na, ibang ano naman to, beat ng kanta. Gusto ko to, keep on coming like a boomerang. Boom! Ganon, di ba yun? Oh! Wow! Ito, dito, itong part na to, cool ng dance steps nila dito. Hindi nga, cute-cute niya. Cute na kung pa nakangiti siya, parang may dimple siya dito. Yan. Dito yung highlight yung ano, high note ni Jazz. Oh! Taas mo na. Wow! Yan, nilagay boomerang. Ganda dito. Parang kung gusto mo mag-feeling ano, swag, ito yung kanta, boom, keep on loving me like a boomerang. Diba yun? Alam ko na yung lyrics. Ang saya, kantahin, sayawin. Wag na yung sayaw. Kantahin na lang, mag-vibe dito. Pag gusto, feeling mo, ano, yung punky side mo, feeling mo, ano ka, cool ka, ganun. Ito yung vibe na pakinggan mo. Nakaka-hype up itong song na to, and hindi siya boring or masakit sa tenga kasi may part kasi na, 'di ba, nag-slow down, nag-chill down. Then sa before the pre-chorus, yun, parang may ano siya eh, whistling sound eh. Then sa pagka-chorus na yung pang-rap lang siya, hindi talaga siya as in todo, taas yung ano, notes yun. And yun ang part sa bridge na iba naman, 'di ba? May ano talaga eh, may in-include na ano, instrumental na parang sexiness siya eh. Parang very sexy. Then balik na naman agad sa swagginess. Ganun siya. So parang pinapaikot nila tayo. Yung mafe-feel mo is ano siya, very ano siya, exciting yung journey mo dito pang napakinggan mo yung song. So, ayun guys, thank you sa na-recommend dito sa Boomerang. I really enjoy this one. Makikita nyo naman sa tsura ko ngayon na ano yung nagawa ng Boomerang sa akin today. And ayun, nalilito na ako kung ano yung gusto ko, beng ba o Boomerang. Pwedeng dalawa na lang, di ba? Yun, ano talaga ako, mukhang may in love na talaga ako sa G22. O ano tawag ba sa fandom na pag 18 din at bullet? Bulletin, ano daw yun?
19, nakalimutan ko na yun. Ano naman ako guys, welcome, pwede ba? That's it for my reaction. Sana nag-enjoy kayo. Please like this video, leave a comment, and subscribe to my channel. Thank you again, and see you next time. Bye-bye!